Everyone. Share and subscribe. How's everyone? This is my beat. You know what's happening. Basta't magagandang remix, dito ka na sa Remix Avenue. Don't forget to like and share and subscribe. This all and nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to hold, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the This same. is Remix Avenue Music Collection. It's another day, babe. This is my beat. You know what's happening. Put your fucking hands up! All of the lights now drop. Hello, butya. Nawala ti ganiha ti. Thank you. Karon pa jud ko nakalingkod. Char. All of the lights now drop. Thank you. Unsa po na siya? Sa problema. Kauli na siya te. DJ Jonel sa Dino Remix. Dingle. Wait. Sis, nawala ba siya galit? Nambot na unsa. Dingle. Sorry, good ti, oy. Sana all. Tulion daw te. Ay, nako. Mag-ano, unta ko ba? Mag-inom, unta ko. Loud and clear music. Wala na kaya si dili ko maka-live. Remix Avenue. Nagsarabi ani. 1, 2, 3, 4. DJ Jonel sa Dino Remix. Sunod mag-akyat-akyat ta sunod ti. Invite na to na si Kuan. Invite na to si MJ. Si MJ o si Ginas para masanay. Tina siya harang te. Kanang ko ante, kaning wala siya harang. Sa Dino Remix. Naka-on man ang kuan niya. Naka-on ba ya siya? Te usaba daw siya kuante kaning example no kaning makuan na nimo siya play na karon. Hi sis, Sol Abi. Hi sister. Ibalik siya te tan-awa sa history kung naa siya kuan, naa siya kaning harang, di ba? Nagtan-aw ka sa kuaron, ikat nimo then adto sa history.
Tapos ibalik siya on. Kung makita ba ang harang. Sige daw, te. Akyat ti ka ng StreamYard, ka ng magchika-chika lang tanin nyo. Dili ko hawd, ana, si Butchak ang hawd kay sanay. Nagadirect naman jud ko. Excuse. Nagadirect naman ko si Butchak, hilig na siya og kuan. Akyat-akyat. DJ Joanna sa Dino Remix. And subscribe. Hello, te, magpakuan na ba si MJ? Magpariban na ba na siya? Don't forget to like and share. And subscribe. Ang tugtog ba, okay ra siya? Dili ba siya kusog? Ang ayos, Juday. Barato man eh. Ah! Hi, sis! Bonnie! Maulaw lagi ko magkuhan sa GC, uy. Maambot lang jud maulaw jud ko magpa-support. Music collection. Sa inyo ha, dili ko maulaw. Sa inyo lang ko hindi na mahiya. DJ Joanna sa Dino Remix. Sis, ginan ako si kuan si Ate MJ na magpabangs pud siya kay maka okay ra ang tugtog. Wow, ano kasi waffle. Wait lang ha, wait lang. Wasa sininaan. You. You are listening to the Music Hall. Filipino Mix Club Music. You give him food? Huh? You give him? Yeah. Say hi to them, oh. And I talk to my friends. Where's They the cake? You want to eat cake? Okay. You just say hi to them. Just say. Hi. So what you say? Please subscribe to mommy. Then can you open properly? Please subscribe. No, I do it. I do it. You open the cake. DJ Joanna sa Oh, tugnaw sa akin. Ano yung mga tao, no? Sis, John, open properly. I have cake No, here. show. Yeah, but you need to open. Just open, baby. And put the candle, okay? How? Subukan yung anak ko, manasublit ko ba? Mom, I can't. Yeah, just put. I'll show to them the cake. No, I'll show to them. No candle. No candle. No, I put inside the. Hi sis, akong cake. Oh, behave man yan See? sis. Ha? No, you can see to plastic, John. Ano plastic? Check. What? Oh, you check. Ala sis, akong cake. I want to like it, Mom. Ha? I'm scared. You scared? So, yung bayutan ni oy. Bayot kini akong anak. Ay, di mo siya bayot ka ng uwi lang ba? Baby love! Enjoy. Gikuha ka niyang cake mo. Enjoy ba daw ko? Yung batasan. Sabi niya, amin ako, oh. Lamig kay siya, sis. DJ Joanna sa Dino Remix. This is Remix Avenue. Music collection. Say hi to them. Cute kayo ang cake bayot. Hi, 6 million people. Wala pa tayong mga bagong guests. Oh, i-close niya kay Hayag. Say hi to them, baby.
Say hi to them na, oy. Ay, kaluoy. Ano akong anak, oy. Kaluoy. Ganahan siya kamera. Na. Siya day. Ganahan siya kamera. Ang kamot, oh. Ganahan ko. Tanawa. Ika. Ika. Tulun. Kaluoy sa bata, oy. Kaluoy, anyong batawan ni, oy. Tanaw na akong sis. Kaluoy niyang bata ni mami, oy. Ganahan na siya kung magyaw-yaw ko, kaya katulgon siya. Kaluoy mo niyang bata ni, oy. Kaluoy mo niyang bata. Awa sis, nagpiyong-piyong sis. Nagpiyong-piyong. Kaluoy mo ko na niyang bata ni, oy. Nagpiyong. Ang feeling niya sis, ako ang tingog, tugtog. O ha? Kaluoy mo na yung bata ni Uy. Matulong na ning bata. Matulong na ning bataan ni. Agay. Uy, napiyong siya sis o. Ano siya? Wala siya libog sis. Mana siya ako, walibog. Then, Jun, I can't. You find the lighter. Gusto siya maka-cake. Okay. You sit down here. You talk to my friend, and I'll turn on the candle. Charot. Baby love, you sit down here. You just say hi. Okay? Just don't say anything ha. Then I get it. You sit down. Don't speak. Ala, piste. Ang kuan. And don't speak Japanese because they can't understand Japanese. Hi. Dun. Just say something. It's my birthday. It's mom's birthday. Look, camera. Like waffle. Look the camera. And Huh? Don't move the chair too much. Where's the candle? Just say hi. Oh, how are you, Dodong? They say, how are you? I'm good. You say in Japanese. Teach them. Because僕はいいです。 Huh? 僕はいいです。 Basta mag-aral ng relax. Dito ka na sa Remix. It's in YouTube na. Look, come, mom, what's this? Wait. I can read, sorry. Only Japanese? Sis, anak kong cake. Mom, happy birthday. Itay. I go, sorry. Happy birthday to They say Happy sing well. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday for the mommy. Happy birthday to you. Then, Doof, huh? doof. What you say to mommy? Congratulations. Congratulations, sis. Doof, Huh? doof. Kiss pa. Kiss. Food. Yati. You say yati. Yati. You say yati. Yati. You say again. Yati. Yati. You say butchak. Yati. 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 Yati na sis. You say yay. Hey. Ayo, don't show the tintin of waffle. Talk to them, John. This is my waffle. He's a good boy.
You go there na. You go there na. I want cake. I do it. I do it. I don't eat this. No, I'm full. Sis. Samo kaning may anak. Uy. Napo isa po din si pakugos oh. Uy. Pakugos po na siya sis. John, eat properly John. Kani po siya, ang sipon siya pakugos. Lingkod na ko. Celebrate, Mom. Okay, you celebrate. Celebrate daw. Okay, sis. Okay, salamat sis. Salamat. Okay ba, uy? Okay ba, Jud sis? Okay ra. Dili, ako mas ang binuangan. Kanang mga yati. Kanang mga joke-joke. Anak ba? Akong kabuangan. Hello. Kabuangan na ako sis. Inom di ay? Wala ka nag-duty te. Wala mo amo te. Hi sis. Good evening. Good morning dira. Sis, dikita niyo ang taga-US friend nato sis. Taga-US na siya sis. Butan, Bisaya po na. Butan po na naman dita. Kana si Admiral Rose. US na siya. Butan po na naman dita sis. Tingin na. Oy, Ginas. Sige na kay. Ang US mahal. Wala libog. Kay libog na nadaan, shot. Mga kailan na ako na sis dati pa. Pagdikit na mo ba? Sige sis. O, pagkuan lang ha, bakas. Dikit dayon no, pag na nakasulod. Sayang oras, oy. Ay, excuse me. Mga legit na sis. Hello, 7 million. Sis, ano? Kuan? Jane. MJ in Hong Kong. Sige na, dikit mo. Si kuan na, butyak na sis, gawa na siya. Tibak. Ay, bayot. Nako, tibak dyan. Kaso dili naman makuan, oy. Gusto pa nga ani, oy. Kaning, huot naman sa kuan dahil, oy. Huot na sa kuan, tibak dahil. Uy, kuan sa Rose, nag-active pa ka sa YouTube. Dali na mo yung kinanglanon, oy. Daghan mo kwarta. Kani mo din ni Churcher, neto ano, bisang may kwarta. Si Butchak daghan oh. Sus kalami iakyat oy, pag akyat no sunod.
Channel sa Dino Remix. Big Leg, Big Leg, Big Leg. Loud and clear music. Only here on Remix Avenue. Dikitan ba ka nang i-play lang nimo siya sis, pabalikan buka niya, ana lang. Salamat ha. Salamat sis. Remix DJ Avenue. Channel sa Dino Remix. Soul Abby, pagdikit diha sis. Nakay time diha sis ano, Rose. Dikitan daw kanila, mga OFW po na sila. Mga lamion po na sila dai. Mga buutan po na, mga close na ko sa YT. It's 2K20. Akong bangso, ganahan ko sa akong bangso Remix eh. Avenue. Kaluoy, kung itoy. Kaluoy. Pagkada ng Remix. Dito ka na sa Remix Avenue. Lagyan daw ng waray sa las. Buta na sis. Malisod yung iubutan ay maldita. Maldita na buutan na maldita. Parehas tatang tanan. Sige na sis. Mag-correct ba? Sige na sis. Ha? Char. O kaila na ni Butchak. Sa ilaha ko nagkaila baya. Unyo, man yung boto. DJ Channel sa Dino Remix. Baby love, you sleep na. Hello, sis. Oh, Kendra, usa their main. Nagdikitan sila. Hi, sis Fanny. OFW Corner here. Dikitan mo si yung friend natin dito. Lagyan mo na ng waray. Almira Rose. From USA, sis. Thank you, sis. Salamat. Oo, Jude. Oo. Correct, Jude, sis. Salamat. Alsatis, kainggit ay si Sir Lods, bikitan mo sila dyan, mga OFW Sir Lods, mga friendship natin. Wala. Ugma na ako mag-reply ha, kay ko muna ha, mag-Tagalog ako ha, kasi Tagalog silang iba. Mag-i-celebrate ko muna yung birthday ko ng bongga ha. Bukas na ako magbayad, bukas, everything, bukas na. Natukan ko. Thank you. Salamat. Oy, dikitan nyo si Almira Rose from USA. Mahal ang ads ng US. Mabait yan. Ay, okay. Salamat, sis. Fanny, OFW Corner, ano ba yung main mo? Dikitan mo si Rose, sis. USA yan, sis. At saka yung isa, yung salamat. Alsate, kainggit. Yan talaga yung main mo, sir.
Be, ano ko be para mabigyan kita ng ano banana. Lista kita. Dikitan ba hindi sayang. Main mo yan siya dong. Dino Remix. Oh, Bisaya mo na siya, sis. Techno, cha-cha, or slow jam. Dito na yan sa Remix Avenue. Alsate kay. Sige na, i-ano mo lang yung main niya siya, oh. Yan niya. Ay, si Rin. Sis, likitan mo si Rose. Si Rose talaga dyan, no? Bahala ka dyan. Patay ka dyan, Rose. Ah, mga amiga natin yan dito dyan. Kainggit, asanak ka? Bitaw. Selen TV, mega mega shoutout. Bisaya jubi ba? Ganito na ano ba? Mga Bisaya to ba? Siyempre no. Maganda din yan siya. Titingnan ko nga, be. DJ Jonah sa Dino Remix. Wala sis, char lang. Ah, malaki na ba lang. Digit ko pala si ano, si Alsati kainggit. Ano na ba siya? 2.75 banana. Titingnan ko nga sa isa. Dikitan ko siya dito. Si Rose at siya Alsati. Oh, ba dikitan kita ha, bago to. Ito lang konting ano. O, itong 10 minutes. Harang ka na dong. Alsati, kainggit. Nagharang pa. Sol Abby. Sis, baka gusto mong dikitan sila, sis. Si Almiran Rose and Alsati. Sila yung ano lang dito. Wala sa GC natin. Si Sisi, Almiran Rose. Sige na, tuan ninyo, day. Bisaya man lahat dito. Selen TV, baka gusto nyo dikitan, sis. DJ Jonah sa Dino Remix. Butchak! Lake Al Qasim. Ah, sa ibang bansa pala to. Ah, Saudi Arabia ka dong, no? Alsati kainggit. Saudi Arabia to siya, oh. Saudi Arabia. Stay tuned as we give you the latest Ano, nabikita na kayo dyan? Iloilo Mix Lab. Sis, dikitan puti ka, sis. Sa bagong ninja, sis. Sis, ano? You are listening to the music. Selen TV, sis. Wala siya sa GC, sis. Sa ano lang yan, shop. Sampot-sampot dito. Sa US, sis. Si Almiran Rose. Sige na. Sol Abi, itry nyo dikit, sis. Lagyan nyo lang ng waray sa last. DJ Jonah sa Dino Remix. Raday, oh.
Mga OFW itong mga friends. Ginas, dikitin na di Ginas. Buti nila guway sa last. Dan, dikit kay asi kainggit. Sis, mag-type sa main mo, sis. Wag lang link, sis. Para ma-safety kayo. Thank you, 10 million. 10 million. Hi, sis. Remlex. Magdikitan kayo, sis. Ang wala sa ano natin, si Alsate Kainggit at Agnan Rose. Siya lang yung wala. The rest is mga friendship natin sa buhay. Sa ano pala, GC. Bitaw. Sol Abby, Remlex Lab. Lagyan nyo lang ng waray si sa last. Asati kainggit si ano, si Butchak Pasaway. Iano mo siya, digitan mo siya. Si Almer TV Vlog, sis. Andito si Almer TV Vlog. Sino hindi pa nakadikit kay ano, Almer TV Vlogs? Hoy! Alam mo din ha. May galit na kay ano, Admiral Rose. Naay galit sa imo dahil. Magsige ni siya palupad, si Kuan. Ay, si okay na dahil. Huwag ka muna mapalupad. Okay ra. Ewan ko sa kanya. I-open ko yan siya next time. May galit na kay ano, Admiral Rose. O may isang dislike. Ay, kawawa yung mga bitter. Sis, dikitan di kasi sa... Oy, ano, kainggit, Alsate. Salamat. Sis, dikitan nyo si Admiral Rose, Alsate. Huwag ka na mapalipad, sis. Okay lang ako, sis. Oy, si ano, kainggit, ano ako ha? Mag-comment. Yeah. Triting bitira, Juday. Gusto na yung like. O, kamove on. Salamat, Day. Padulong na sa imong palasyo, Day. Sa ate, ha, kadikit na kung isa na yung mga... And then, kay Sisi, kay Rose, nag-play pa siya. Kay Almer TV. Correct, Jud. Correct, Jud, sis. Baka wala pa, sis. Pero na-open, na-on ko yung ads. Sis Almer, dikitan kita ng bago. Okay lang, sis, oy. Okay lang. Okay lang. Okay lang yan. Baka hindi pa. Almart, sis. Salamat. Sis, ano, on ko na yung ads kanina. Almart, magdikit ko sa imo, sis. Kay Rose, wak pa na human. Sige lang, sis. Baka may ano siya, sis. Ay. Sige lang, okay ra, okay ra. Bahala na ng ads din na kung dili siya. Kung ayaw niya sa akin. Almart, dikitan mo si Alsate Kainggit, Admiral Rose. US friend na ni Saudi. Sila lang dalaw na wala sa ano natin sa GC. Lagyan mo ng war sa last. Laka nice ani day oy. Basta otong, inani jud ang view, no?
Sige lang, oy. Kita anak ko ba yung mga kuan? Gitan-aw na ko pa di malagas siya ba? DJ Jonah sa Dino Remix. Sis Dan dikit kay Admiral Rose. Sis Stephanie. Lagyan ng waray sa lasis. Palangga sa Bigaya. Mana ko, Day Rose. Oh, na-subscribe na, Day. Nag-comment kung duha ka content, Day. Ako nagbalay si Rose, 5,000. Sana all. Nature Lover. Hi, sis. Kaninong ninja to? Nature Lover. Tingnan. Mix Club. DJ Ah, Jonah si sa Venturous Dino. Vlog. Salamat, sis. Alas 12 na dito ba? 1 hour lang to. Ano siya sis ha? Saglit na ha. Almert, dan ako sa'yo sis. Char! Charot! Venturous Channel. Char lang sis, oy. Yes! Bayot! Sino yung mga bago dito na wala sa ating palasyo? DJ Jonah sa Dino Remix. Si Venturous, oy, ganahan po tayo. Venturous. Venturous. Tingnan. Mix Club. Remlex Love. I-check ko yung ano ni Venturous dito kung ano ba. Ay, dikitan ko si Venturous. Day, dikitan tika Day. Bagong ninja to Day. Hi, Sol Abby. Sis, kung sleepy na mo sis, okay lang sis. Okay lang talaga sis. Okay lang sis. Butchak pasaway. May love shoutout. Harang na Venturous. Couple. Dikitan mo si ano sis, Admiral Roses, lagyan mo lang ng waray. US yan. Siya lang yung wala sa GC natin. Okay sis. Uy, ano ba? May tanong ako ba? Ano yung BG? Uy, yung BG. Hindi ko alam yung BG. Ano yung BG? DJ Jonah sa Dino Remix. Ano yung BG? Uy. Episcot eh. BG. Ano? Tambay. Tapos BG. Ano ang ibig sabihin ng BG? Ako, BG. Wala yung ko na ba? BG. Tambay pala yan. Akala ko ano na BG. Sus, ginoo ko. Oy, hi everything.
Akala ko anong BG, oy. Kasi iba yung BG ko na ano. Ah, sa ano yan siya, background. Ay, wait. Ay. Sis, seryoso talaga ako sis. Sabi nila, ano, BG. BJ. Whatever. Millennial kaya tayo, day. Huwag kang ganun, day. Sobra pa niya sa millennial, day. Diba? Saan na itong mga millennial moves, anin, no? Ganun yun. Pag tawa, tulit kayo da. Pero hindi ko yung sinasadya. Ah, ganun ba yun? Background. Okay, background. Uy, ginuok ko. Ganun pala yun. Silent TV. Sis, dikitan mo si Amian Rose. Sige na, sis. Yung hindi pa nadikit dyan. Ganun pala yun, oy. Bakang back, BG. Okay, mag-BG muna kayo dyan. May love shoutout sa mga friends kong nag-BG lang. Sa 10 million people. Buwag mo ka dayo, oy. Seryoso ba ako dayo? Seryoso talaga ako, eh. Alam ko na ano yan. I see. Ginoo ko, eh. Oy, sis, Almirana. Hala ka, pag BG, maisip ko, Almirana na ang nasabi ko. Ano ba yun? Ako, BG, sis, Almirana. Ano ba yun? Oy, sorry na, wrong send. Ano tawag nito? Dikitan, hoy, Ventures, dikitan mo si ano ba? Si Almirana Rose ba? US yan. Si Silent TV. Sige na. Si Sol Abi, dikitan mo si Almirana Rose. Sige na. Kasi pag, ano yan siya minsan, pag nasa LS ninyo, mag-BG yan siya. Pag gaya, palagi siya mag-BG. Mercy Singing Channel, Almart Vlog, sis, magdikit kayo, sis. Huwag kang mag-BG dyan, sis, huwag hindi ka magdikit. Sayang yung oras. Ito na yan. Sige na. Lagi. Dili, ganyan talaga yan sila, sis. Mga joker. Sis, nagkulang ito yung mga talong, sis. May talong ka pa na puti doon, sis? Yung na-post mo ba? First time ko pa makita ng talong sa Amerika. May talong pa dyan? Asa si Butyak? Wala na. Oh, sis, Almiranda Rose, may na niya. 5 million na yung subscriber. Banana. Oh, sige. Talong is life. Hawad po ka mo atiman og kuan, sis, no? Santa. Hawad po na siya mo atiman og mga lagot mo. Hoy, Alsati, andyan ka pala, magdikitan ka. Huwag kang mag-BG lang dyan. Mag-ano ka dyan, huwag kang mag-BG. Dikitan mo na yan siya para sulit yung pagtambay mo. Mag-BG ka dyan pag sayang mga to, OFW to sila. Doon na. Sa tao wala, sis, pag ka talaga yung kamay mo ba magaan sa mga tanim. DJ Joanna Sagayo.
Sige na, hala. Mag-BG-BG kayo dyan. Day, Benchoves. Dikit na ako, Day. Nagdikit na ako, Sisi. Sana all. 5 versus 5 daw, oh. Sabi ni Butchak. Si ano. Remlex Lab, idikitan tika dito. Bago kasi tong ninja, idikit ko kayo lahat. May na lang. Remlex Lab, another year older. Remlex Lab, better with age. Sis, dikitan nyo si Alsati, Kainggit, Almian Rose. Andito sa Sol Abby, si Gina's Channel, Butcha Pasaway, si Remlex Lab, Alma TV Vlogs. Mga OFW yan sila lahat. So, hindi tayo logi sa mga play. Kinayan akong tingog kay Saba. Lagyan nyo na lang sa last ng waray. May mga galit sa kalibutan. Uy, may nag-dislike ulit kay Remlex. O, lagyan nyo lang ng waray sa last pa hindi alata ni Lolo. Thank you ha, thank you. Dami kong hindi na-replyan sa Facebook. Nag-rate eh. Correct. Correct yun, sis. So, labi, sis, baka tulog, sleepin na mo ha. Okay ra, Jod. Wait lang ha, mag-ano ako. Correct you, Day. To what is life? Isa. Kane. Wala po. Jonel Sagaino. Gani. Mga replies ako din ha. Okay na mo diya mga sis. Mahumanan ni taod-taod.
Alas 12 na din hiba, baka maingayan ang mga hapon. Dapat kanina pa sana ako nag-live. Kaso nag-call pa ako sa Pinas. Salamat, Day. Salamat, Day. Amiel Rose. Thank you, Day. Kanina pa dapat ako nag-live. Nagtawag ako sa Pinas, mag-reply ng mga message nila. Alam mo naman, maraming nagmamahal. Kaya hindi ako agad, Day. Hindi ako naka-live. Sis Remlex Lab, dikit na tika sis. Yung iba kong mga sisi dyan, ilagay ko dito. Ano, wala pa rin kay Sulabi din hindi ay? Abi na, wala pati ka na-play din eh. Salamat, Remlex Lab. Bait ni Remlex Lab. Oy, napaka-supportive niya, Day. Sana sa si Alsate. Sana siya. Day, mabait talaga siya, Day. Shout out JD Rock Official. Hi Lods. Sa'yo to, Lods. JD Rock Official. JD Rock Official. Aba, kasi supportive siya. Si DJ Rock Official. Titingnan ko bahay ni DJ Rock Official. Mega love shoutout to DJ Rock. DJ Rock? Labi? Tingin. JD Rock. JD. Sir, baka gusto mo sir, magdikitan. O basta lang talaga sis, pag baka gusto niyo magdikitan. JD. Sir, baka gusto mo magdikitan sa kanila. Si JD Rock, kunti pa yung bahay niya, 634. No. Sige, dikitan ko to. Na-playing ka na ha. Bait ko talaga, no. Si JD Rock, pagkatapos nito is si fruits and appetizer, simple serving presentation ni Sol Abi. Baka gusto mong dikitan sila, sir. Si Sol Abi, si Sir Remlex Lab, mga OFW yan, sir. Bisaya man din si Sir oy. Taga-anti kag tulo ka sub, sir, kay gamay pa man ang imong channel. Taga-anti kag tulo ka sub. Para sulit. Sabi, JD Rock. Kaya, konti pa lang yung bahay niya. Magdikitan kayo dyan, sir. Playing dalawa ni JD Rock. Nag-play ako ni JD Rock. Hi, sis! Yan, nag-play ako. Rem. Hi, Sisi. Mega love shoutout. Sisi. Si Rem, sis. Si sis admin, Rem, Ernie. Hello, sis. Dikitan natin to kasi, diba, gano'n naman, basta hindi natin nadikit. Dikitan mo sila, sir, kung may may iba kang laptop, gadget dyan. Remember ni sis. Anong oras dyan, sis? Sa labi, gidikiti ka din he. Dikit na si Sulabi. Unahin ko to si JD Rock.
Hi, sis. Sis, may time ka magdikit, sis. Dikitan mo sila, sis. Sis Rem. Mm. Salamat, sis, pa sa dalaw, sisi. Salamat. Sa ano kanya yun? Okay, okay, sis. Okay, sis. Walang problema. Alas 12 na dito sa Japan. Mag-ano na pala? Mag 11:30 na. Alis, sis. Nandito si Melinda. Hi, sis. Salamat. Salamat, sisi, ha. Oh, JD Rock. Lagi, sis. Nagpaano ko, sis. Nagpaayos, sis. Salamat. Bisaya pa to si Sir. Sir, nadikita na kita. Then, si ano, si JD Rock Official. Si Melinda Esperanza from Canada. Yes, from Canada si sis. Baka gusto nyo dikitan. Andito si mga friends. Okay ba? Ay, okay ba, Lods? Okay na, sis. Patapos na po ni sis. 3 minutes na lang. Ay, 5 minutes na lang, sis. Mag-alauna. Mag-alauna na sa Japan. Ang ingay ko yung kapitbahay namin bayot. Ang ano bayot. Sir JD Rock Official. Ano na. Dalawa na yon. Ito na lang isa. Dalawa na yung nadikit ko sa'yo. Salamat, sis. Amanro. Salamat kayo dahil sa support. Sa permi na support. JD Rock Official. Lagyan nyo ng waray sa last. Mga sis. Hanalo ko na card ko. Sige na, okay na ba ang lahat? Kasi mag-ano na ako sis. Oy, kaning kainin ko nga yung cake kunti. Dikitan na. Dikitan na kasi lagyan ng waray ha. Salamat sis Melinda. Okay, tayo dahil. Salamat sisi. Anong oras na sa Canada? Sino to si Padalaw? Anong Padalaw?
Pwede, ano, dikitan niya si Rem, ano, admin din yan siya, sis. Friend, good friend ko yan na admin, si Rem. Good admin yan siya. Friend ko yan. Si Rem. Lagyan yung nabakas na waray. Dikitan ko si, ano, Melinda Esperanza. Melinda. Bagong, ano kasi to eh. Bagong ninja. Ano sis, nasa ibang bansa din yan. Si Rem. Oh, habang naka-sis Melinda sa bagong ninja ko. Okay sis. Si Admian Rose, andyan pa sis sa US friend natin from US. Bago ako mag-goodbye, Philippines. May mga ano talaga no, yung tawag natin ito. Yung mga chika natin sa, alam mo na, sa dikitan. Una, parang ano natin, yung parang maldita siya, parang stricta siya. Pero pag makausap mo na siya, okay pala, yung ganun. Kaya gaya kay Sis Melinda, dati na, parang na ano na i-strictahan ako sa kanya ba. Pero yung matagal kami nag-usap-usap sa Messenger at saka sa GC natin, ano mabait pala si Sisi. Minsan yung appearance ng tao at the way siya magsalita parang mataray, pero pag makausap mo na siya okay pala. Hanggang maging suki na ba. Sir, mga ano sila dito sir, mga friends natin sir, mga OFW, mahal ang mga ads nila sir. Ay, andito pa si Admiral Rose. Ano sis? Melinda Esperanza. Sis, dikitan mo si Admiral Rose. US yan siya. At saka si JD Rock Official. Lagyan niyo lang ng waray. So, bago ako mag-alis, dikitan niyo niya para kasi sayang. Kahit tingnan niyo lang ng 3 minuto, okay na yan siya. Kasi dati talaga, nung baguhan pa ako, ako dati 3 minuto lang. Pero nung namoni na, 5 to 10 minutes pa yung hindi naman nalagas. At saka ito si Albion Rose, yung dati, yung pag ko sa kanya, parang stricta din yan to si Sisi. Pero matagal na, magwa 1 year na kaming magkakilala dito sa online. Pero pag makausap mo siya, iba pala, depende lang sa pag-upload sa tao. So, ganyan pala. Kagaya tayo na demonyo. Mga demonyo talaga tayo na pag magalit. Pero pag wala, pag lang, super cool. Zul Abi. Mahahadit. Isa din yan. Apil yan sa listahan natin. Tawa. Sis, Melinda, dikitan mo sila. JD Rock, Alsate, sa Saudi yan siya. Si Almira Rose, sa US. Yan si Sol Abi, sa US din yan siya. Ay! Bukas sa Japan. Sana all. Ito si Sir JD Rock ba, Ngayon ko pa lang to siya na sa live ko. Saan mo ko nakita, sir? Sis, lagyan nyo ng waray sa last, ha? Para ma-recognize agad. Si JD Rock Official, sis. Naanuhan mo na? At saka si Alsati Kainggit at Admian Rose. Sila yung 4 na ba, ngayon lang sa live. Sis Melinda Esperanza, hindi na ako mag-comment sisa kasi marami akong dikitan, mga bag. Lagi sis, huy, ako dog, huy. Nagalit siya sis.
Sabi nga nila, hindi ko na muna i-open kasi i-check. Ang dami kong i-check sa ano ko, studio ko, promise. Sa laptop kasi ako nag-i-edit. Lagi sis. Akong bayot. Sige sis, salamat sis. Lagyan ng waray sa last. Na ano siya sis, kasi dapat matulog na to siya. Oo nga sis, sa ano nga doon ang dami ko pa siyang dapat i-ano. O mamaya na sis, kay nalipong ako sis. O yung aso ko sis, sleepy naman to siya sis. Si Butchak, sleepy naman to siya. Sleepy naman niya ang baby. Sleepy naman to siya, oy. Sleep, nagbag mag-aw-out, Tanong. Oh, sleepy nga ikaw, love. Sleepy na ang bata. Awa sis. Sleepy nga ikaw. Ang gumine. Sleep na kami. Sleep na namin. Sleep na. May sleep na taron. Si Rem. Matulog na ako ngayon sis. Dikitan nyo muna para hindi masayang sila. Sis, Rem. Ano kita ha? Hong Kong night view. Sis, dikitan kita dito sis. Sleepy na siya sis. Kaya nag-aw-aw. Mag-sleep na siya ron. Mag-sleep na ang bata. Mag-sleep na mga bata. Thank you 8 million. Sis Butchak, si Jenna, si MJ, si Remlex Lab. Hindi pa, Lagi sis, Stephen. Kaluoy kay sis. Awang na mo, sis. Awang na mo, Ang na mo sa bata, siya bata sis. Lagyan nyo lang ng waray sa last, mabalikan. Kaluoy man aning bata. Majud siya, naminaw sis. Nakinig talaga siya, Sleeping na ikaw. Love. Naminaw sis. Nakaluoy. Kawawa man nila labalablab. Sleeping nga ikaw. Kasuri. Suko jud siya sis. Si Len Batong. Nay Batong sis. Kaninong to? Kaninong to tawag ito? Ninja. Ngayon ko pa lang siya na si Len Batong. Ay, sis, may pumunta sis. Alam mo naman sis, pag may pumunta, nagbabayad at tayo no. Si sis Len Batong. Say lang. Sis, main mo to sis? Main mo to siya sis? Meron po how beautiful. Sige, lagyan lang ng waray. Rem, dikitan kita sis. At saka si Len Batong. Hoy, doon ka, huwag kang mag-shout dyan. Si Ginas. Len Batong. Titingnan kung ni sis Len. Okay. Sila. Sis Len. Si Len na to. Len Batong. Sayot lang nga i-check ulit. Okay. Salamat sis. Si Len Batong. On the way ako sa'yo sis. On the way. Si sis Len Batong on the way na. Belinda, full watch ko siya sis. BG siya sis.
Sige, okay na. Nadikitan yun na para ano, i-cut ko na siya. Okay na ba ang lahat? Basta lagyan nyo lang ng waray ha, para hindi makita ng ating mga friends. Dikita ko muna si Sislen Batong. Ganyan tayo guys. Ganyan talaga ako pag may magpunta sa LS ko, naano ko agad kasi syempre nag-effort din sila. May one time dahil may host talaga dati ba na palagi ko hi, hello, yung ganyan ba? Yung mga hindi ko padikit ba, yung try lang. Hindi talaga ako pinansin dahil. Hindi ko na talaga binalikan. Wala man lang shout out. Dapat pag ganyan, automatic na yan na dikitan. Lalo na yung mga maliit ang bahay. Diba? Di shout out Ginas. Kasi gwa ganahin si Mang Nawong. Kagwapa ni Ginas. Kahon mo sayaw nya. Kaning dili shout out. Ayaw mong pag-ana ha. Charot. Di mo mag-ingon ana. Kay buutan kayo ng bayhana na. Saan mo si JD Rack, oy? Lagi. Ay, naku. Si Slen Batang. Ano na kita, day? Ma-subscribe na. Matulong na siguro ko, day. Okay, guys. Okay na ba? Sis, salamat talaga sa inyo, sis, ha? Matulong na tayo, sis. Bukas, wala namang klase si Junjun bukas. So, pwede tayo gigising ng late. May ako sis, may mainis ako sis. Pero hindi dapat mainis kasi Sige na. Sige na, salamat. Sis Melinda, salamat. Excuse me. Butchak Pasaway, salamat. Sisi, always na kung sisi na mga maldita na sisi. Charot. Lahat. Thank you so much, guys. Ganyan na yan siya. Pag mag-close ako, bigla nang magdami, magtingin. Ginoo ko, day. Bye-bye na, oy. Thank you sa tanan. Stay beautiful, stay sexy, and stay motivated. Goodbye and good night. Oyasumi nasai. Arigato.